Ayan guys, Bibionto, mag-hi ka dito. Ito si Bibionto. Guys, ito yung madalas kong kasama noon sa pamamatron. Siya yung madalas magdala ng takgas ko. What? For today's... At ayan si Mayaw ay nag-iihaw na ng isda si Mayaw. Ito naman yung pinsan kong malaki. Nandito si Mamay Nining, si May Alda. Ang kanilang pagtatagay ay tahimik. Tahimik lang silang namumuhay dito. Ayan si Mana na malaki rin. Nagmana dito kay Donita na kapatid niya. Malalaki talaga. At mayroon ditong bibi. Ayan o. At Ay. Lang kaningan. na nagtangis. Ayan guys. Nagkakantahan na dito. Ayan o. Magsaysay Beach. Tayo'y magkasama at parang ulan bigay nawala sa aking isipan. Woo! Yun lang. Magmara po rin. Pwede pa. Ang bago, maraha. Mamara rin. Ayan guys. Hi, mag-hi naman kayo dyan. Shout out. Kundi dito mamara, ano naman kami na team? Team Aray ko po. Ala. Oh, yun. Basta maray mapatrulos. Basta waray! Ata maluya. Pagsarabwat ka dyan, pagsarabwat. Okay na nasukaron. Sige. 1, 2, 3. Basta waray! Abaw na pito per, matats. Ayan oh. Pwede na Donita. Woo! Matakgason, wala ka na matatakgas kayo mga. Wala na. Hi! Hi IC! Ang ganda-ganda ng asawa ni Bibionto. Para silang masustansya. Anong klaseng prutas? Kung masustansya? Rambutan.